Mamang servitor. Sumakay dun sa ano Ang Nandito na tayo sa Ongpin and we're meeting our friend Sarah. So ito yung pupuntahan namin, Lucky Chinatown. This is yung mga best-seller nila. Sincerity fried chicken. Sincerity fried Beef broccoli. Yan po si Sarah kung maubos niya. Dito sa kanila ay buwan. Ayun mo. Ayan po, husgahan po natin ngayon ang kanilang mga food. Natin chicken na ba? Ito ako ng beef broccoli. Ipapakita ko po. Ito palaki yung rice na. Shot ka na! I recommend yung ano yan? Ngoy. Nakasakay po tayo sa Filipino version ng tuk-tuk. Kahit naman yung cellphone mo sa mga manghahablan dito sa Ongpin. Naman kahabulin din natin. Ayan na for today's video. Wala nga po pala yung ano ka po kuya? Binondo Church. Hindi labas na pati. Ayan po, Binondo Church. Walang kadyo. And deep in Chinese Valley. Meron silang siopaw, love cow, pound. Kanila may pandang flavor na. Hi guys! Nandito po tayo sa Ongpin ba to? Ongpin ba to? Ano try natin dyan? Ano sis? Anong judgment mo? Harap, lasang gano'n. Ano ba in-order mo? Thai red. Here. We got our Thai red tea. Tapos, shari rin pareho kami. Yung kay Ika. Hong Kong milk. Tapos ito, Hong Kongese. How was your experience? Very hot. Kami busog kami. Yun lang masasabi namin. Ang hirap. Thank you. ARBT. Welcome to Manila Chinatown, the oldest Chinatown in the world.